Oh, I'm cooking this beef shanks. This is my first time to cook beef shanks. But before yung galing pa sa store, I wash it with salt, a lot of salt, then rub it well. Rub ko. Nakuha ko yan kay si Eve Calma na style. She of salt and then rinse it and then that's the time I boiled it. This one I boiled it first and then yung lumalabas na I don't know what they call it, SCAM, yun ba? Yung magbula-bula siya. Tapos I remove it kasi yun ang sa Bisaya palangsa. So I remove it there and then wash this. So mawala yung langsa, di ba? Kaya yan. So let's see, pinaboil ko ito ng high heat muna kanina. And now I'm going to, pag once na boil na ito, I will put it to a medium heat. Slowly cooking it slowly for at least 2.5 hours to 3 hours para talagang malambot na siya. Diba? Kita nyo to, yung ang scam, yung kasi malangsa yan. So we have to remove that. So nga lagay ako ng lemongrass para mawala talaga yung langsa. At may spare pa ako dyan pag mag-final cooking na ako, lagyan ko ng ginger, ano pa ba? Of course, salt, pepper, at last na yung mga vegetables na pinabili ko pa sa anak ko na yung young sweet corn and pechay or cabbage at ginger. Kailangan ng ginger para mawala ang langsa. Of course, onion din lalagay ko mamaya. So, I'll get back to you. Transfer